Ipinagdiwang ngayong araw, Mayo 23, ang ika-6 na Albay Agri-Fiesta sa Provincial Organic Vegetable Experiment Station sa Barangay Buwang, Tabaco City. Pinangunahan ito ng Albay Provincial Agricultural Office o APAO at ng Department of Agriculture Bicol. Kasama sa mga dumalo ang iba't ibang organisasyon at asosasyon ng mga magsasaka at mangingisda at municipal at city agricultural offices. Tampok sa Agri-Fiesta ang mga produktong lokal tulad ng sariwang gulay, organic foods, seedlings at mga sabon na gawa mula sa mga agricultural products. Ayon kay Daryl Jan Buenconsejo, Assistant Provincial Agriculturist, layunin ng Agri-Fiesta na bigyang pugay ang mga magsasaka at mangingisda na nagsusuplay ng pangunahing pangangailangan ng publiko. So the purpose of this po is to recognize the effort of our farmers and fisher folk para po sa pagsusulong ng agrikultura. Kasi sila naman po yung nagbibigay sa atin ng food security at nagpapalakas ng ating ekonomiya. So in giving back in return, nire-recognize po natin yung kanilang mga efforts po through this kind of activities po. Hinikayat din ni Buenconsejo ang mga kabataan na pahalagahan ang pagod at sipag ng mga magsasaka at mangingisda at bigyan ng oras na pag-aralan ang kanilang hanap buhay. Sa ating mga youth sector, palagi po nating kinakampanya na yung agriculture is the backbone of our economy. And the average age of our Filipino farmers is 58 years old. So kung wala nang magpapatuloy nito, magugutom po yung ating bansa, yung Pilipinas at yung buong mundo po. So this is also a call to our youth sectors to engage in farming activities, especially po in agriculture and fisheries sector, para po magkaroon ng continuity, sustainability para po sa ating food security. Samantala, kaugnay ng pagdiriwang, namigay rin ng mga gamit na kailangan sa pagtatanim at pangingisda. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.